ginagawa mo? Kaya ano? Ano anak ginawa? Padala ka ng padala ng bulaklak sa akin. Alam mo, magkakagulo tayo ni Nathan eh. Oy, direct galing hap ito nga bulaklak. Huwag ka na mag-deny, walang ibang magbibigay sa akin ng bulaklak. Kaya ano trason nga magbibigay at time yung bulaklak? Eh kung hindi ikaw, sino? Kambot ga. Ba hindi ka lagi hap? Ba't ko naman gagawin yun? Kay, para magpapansin. Ano? Magpapansin sa'yo? Ang kapal din naman ng mukha mo, no? Ayoko na nga sa'yo, diba? Kaya nga ako umiiwas sa'yo. Kaya ano tinhineri? Direct na iwas sa im. Ka-assuming nim. Bakit ka busang himblandi ka? Ura-ura itim pag pinaka marumaupay. Di da makain. Bisa ka ngay mawagin pero katuig di akay magtataray. Di da main uwat-uwat nga tao. Kaayaw nim. Balik ka dak mag-army tim batasan. Eh dahil pag sisinuga. Para upay mamatuay haim. Balik ka ikala.